Francine and welcome back to my channel. Pag di pa kayo nakaka-subscribe, mag-subscribe na kayo, like nyo tong video na to, at mag-comment kayo sa community ng mga slime videos na gusto nyong pagawa sa akin. For today's video, ang gagawin ko ay Tapsilog slime! Ito yung mga gagamitin ko. Elmer's glue, water, borax, tsaka Ariel liquid detergent, lotion, food color, tapos yellow na clay at black na clay. So then, gagamit ako ng microfoam beads. Tapos ito yung plate para dito natin lalagay yung tapsilog pag nagawa ko na. Tapos spoon and fork. Gagamit din ako ng bowl. At gagamitin ko tong mga slime na dati kong ginawa para dun sa tapsilog. Ito, color yellow siya na crunchy slime. Tapos white na crunchy slime para dun sa rice. Tapos ito yung color brown para dun sa tapa. So, let's get started in 3, 2, 1, go! Naliligpitin ko muna yung mga kalat. Ito, lalagay ko muna to sa gitna, yung bowl. Tapos, gagawin ko muna yung egg. Bubuksan ko muna itong Elmer's glue. Maglalagay lang ako ng Elmer's glue. Konti lang kasi maliit lang naman yung egg. Yan, okay na yan. Tapos, lalagay ako ng water. Kasi matik yung Elmer's glue. Yan, lalagay lang tayo konting water. Kasi ito, gagamit ako ng spoon para i-mix tong water tsaka yung glue. Yan, mix lang natin siya. Then guys, mix lang natin maigi yung water tsaka yung glue. And habang minimix ko, maglalagay ako ng, yan, kumuha pa pala ako ng baby oil para maging glossy yung slime natin kasi mag-glossy yung egg slime, diba? Tapos maglalagay din ako ng lotion. Yan, imimix ko lang sila ng maigi. Tapos, sunod naman, maglalagay na ako nitong activator. Yan, borax gagamitin ko kasi pag Ariel, magiging color pink. Yan, mix lang natin siya hanggang maging slime. Yan, nagbubuo-buo na siya guys, oh. Yan, malalagay pa ako ng borax. Tapos, mix lang natin siya. Yan na guys, oh, nagbubuo-buo na yung slime. Siguro magdadagdag pa ako ng borax. Yan, papakita ko na lang sa inyo guys pag nagawa ko na yung slime. Yan na guys, nagawa ko na yung slime. Pero, ganyan yung texture niya kasi para makorte natin siya na parang egg mamaya. Pero yan, malambot pa naman siya para hindi siya malusaw pag kinorte na siya. Yan. Sunod naman na gagawin natin yung rice. Ito, yung nagawa kong rice nung nakaraan. Nanggilid muna natin yung mga kalat. Yan na yung texture niya. Malambot na siya. Kaya maglalagay ako ng microfoam beads para maging firm siya. Para makorte natin ulit siyang rice. Yan. Buhos ko lang to isang pack ng microfoam beads. Tapos, yun na guys, mix lang natin yung microfoam beads tsaka yung nagawa kong rice slime. Yan, dahan-dahan lang kasi natatapon yung mga microfoam beads. Yan guys, so nagiging firm na yung texture niya. Makakorte na natin siya na rice mamaya. Yan, imimix ko lang to ng maigi. Yan, mix lang natin siya. Gawin lang natin siya dito para mas madaling i-mix. Mahirap pag nasa plastic container. And guys, so ang ganda ng texture niya.
Maglalagay pa ata ako ng microfoam beads kasi hindi pa rin siya nag-steady. Yan. Kukuhanin ko pa tong isang microfoam beads. Tapos, yan. Lahati muna yung konti lang binuhos ko. Hindi lahat kasi baka naman masobrahan. Yan, mix-mix lang natin siya maigi. Yan guys, ang ganda na nung texture niya. Nakakorte na siya. Yan. Linisin ko lang yung mga microfoam beads na nagkalat dito. Tapos mix lang natin siya. Yan guys, ang ganda na nung slime. Yan, makakorte na natin siya na rice. Yan, lalagay ko muna siya dito sa plastic container. Gagawin naman natin yung, yan na guys, gagawin ko na muna yung egg yolk. Yan, kukuha lang ako dito ng konti, tapos lalagyan natin ng soft clay. Yan, matigas na siya. Pero lalagyan naman natin siya ng soft clay. Yan na guys, di siya ma-stretch. Yan, tingnan natin pag nilagyan natin soft clay. Kung mas lalambot siya. Yan, ito, mix lang natin siya. Hindi siya lumambot. Yan, kaya lalagyan ko siya ng lotion. Yan, mix ko muna yung lotion tsaka yung slime hanggang lumambot. Magdadagdag pa ako ng lotion. Hindi pa siya lumambot. Yan, mix lang natin siya. Yan guys, mas naging stretchy siya, tsaka mas lumambot. Yan na guys, ang texture niya, ang ganda na no. Yan yung egg yolk natin. Yan. Tapos, gagawin ko na next yung tapa. Lalagay muna natin siya sa gilid. Ito naman, kukunin ko tong tapa. Yung slime pala. Gagawin na natin siyang tapa. Yan guys, yung texture niya, matigas na siya konti. Lalagyan natin siya ng black na soft clay para mas maging dark kasi iba yung color ng tapa, mas ma-dark siya. Then, kuha muna tayo ng konti. Lagay tayo konting lotion kasi parang hindi siya mas stretchy. Konti lang. Para mas stretch naman. Yan, maglalagay tayo ng black na soft clay. Yan, mix lang natin siya. Yan na guys, mas naging dark yung color niya sa kanina. Yan, mix lang natin siya maigi kasi may mga black pa na natira. Magdadagdag pa ako kasi hindi pa siya kakulay nung tapa. Yan, pa konti-konti lang. Baka maging dark naman. Yan, mix lang natin siya. Yan na guys, so ang ganda ng kulay niya. Mas naging dark na siya. Mas naging kakulay niya na yung tapa. Yan guys, yung pang tapa natin. Linisin ko muna to at a-arrange na natin siya sa plate.
At tanggalin ko lang yung mga microfoam beads na nakakalat. Tapos, pitin lang natin yung mga slimes. Ito na yung plate. Yung una muna natin lalagay yung rice. Ito, yung rice. Yan, lalagay na natin tong rice dito. Kwartihin muna natin siya na parang 1 cup ng rice. Kuhanin lang natin siya. Yan guys, so ang ganda na itsura ng rice. Mukha talaga siyang rice. Yan, bilog-bilog muna natin siya para makwarte natin siyang parang cup of rice. Tapos, flat lang natin. Yan, kwartihin ko lang siya para maging maganda itsura. Guys, ang ganda, oh. Guys, yung rice natin, sunod naman, gagawin muna natin yung tapa. Kuha lang ako dito ng konting slime, tapos kukortin ko siya ng pa-square. Yan, binilog ko muna, tapos pinipet, tapos kortin na natin siya ng square. Kahit di pantay-pantay, kasi hindi naman pantay-pantay yung tapa, kahit yung mga ganyan-ganyan lang. Tapos lagay natin siya dito. Guys, so, mukha na talaga siyang tapa. Yan, maglalagay pa ako, gagawa pa ako ng madami. Kahit yung ganyan-ganyan lang, basta magmukha lang siyang tapa. Hindi pantay-pantay. Yan, pipiin nyo lang. Yan guys, gagawa lang ako hanggang mapuno tong buong ibabaw. Yan guys, so ang ganda niya pag madami. Mukha na siyang tapsilog. Mamaya gagawin pa pala natin yung itlog. Yan, gagawin na muna natin yung itlog. Yan, ito yung slime kanina. Ayan guys, so parang na talaga siyang, kahit di na natin siya korte kasi ganyan na korte ng egg. Tapos, lagyan natin siya ng, lagyan natin siya dito para mas maganda. Yan, usog-usog natin. Ay, nagkadikit na. Okay na yan. Tapos ito, kuha tayo dito ng color yellow para yun yung maging egg yolk. Yan, bilog-bilog lang natin siya. Tapos, yan, ilagay natin siya. Guys, ayan na yung tapsilog natin. Para talaga siyang tapsilog. Yun yung egg. Ang ganda ng egg, guys. So, para talaga siya yung egg na, sunny side up. Yung texture niya. Shout out kay It's Me, Bianca. Thank you sa pagsuggest ng Tapsilog slime. Thanks for watching my videos. Hi sa'yo! Guys, yan na yung Tapsilog slime natin. Para talaga siyang totoong Tapsilog. Yan, nagugutom na tuloy ako. Smashing time! I-smash ko na tong Tapsilog. Ito, gagamit ako ng spoon tsaka fork para maganda naman yung smashing time natin. Ito, yung egg muna. Nakakatuwa yung egg. Ang ganda ng pagkagawa ko. Para talaga siyang egg yung texture niya. Tapos yung yolk. Ayun o, ganyan din yung itsura niya. Para siyang mamat. Hindi siya ma-shiny-shiny. Yan, kamay ko nagagamitin ko. Tapos ito naman yung tapa. Ito yung rice. Ito, kuha tayo dito. Ayan guys, so. Yan yung rice. Kuha tayo tapa. Tapos itlog. Isahan. Yan guys. Yan na guys yung slime. Yan. Kamay na gagamitin ko para mag-smash. Para mas mabilis. Mas-smash. Yan. Halo-halo na yung rice tsaka yung tapa at yung egg.
Yan guys, yung itsura niya. Halo-halo na sila. Guys, ongoing pa pala yung giveaway ko with Lianne Wonderful World. Pag di nyo pa napapanood yung video na kung saan ko sinabi yung mechanics, panoorin nyo na yon. At panoorin nyo rin yung collab video namin doon sa channel niya na Lianne Wonderful World. At pag naka 1,000 subscribers siya, mag-announce siya ng, doon na siya mag-announce ng winner. Tapos, dalawa yung mananalo ng slime supplies kit. Kaya, guys, subscribe na kayo kay Lianne Wonderful World. At mag-subscribe na din kayo sa channel ko. Thanks for watching. See you on my next video. Bye!